Hi guys! For today's magluluto tayo ngayon ng sinanglay. Sinanglay ang tawag namin yan sa Bicol. Hindi ko lang alam kung ano ang tawag dito sa Cavite. Tiram ka ding panuraan ding sinanglay di ay, ray ka di, makakadakulo na naman kita sa kanon. Ang ka nagdadayet mo ng uwaman, nagluto pa man sa sinanglay. Nakakamiss talaga yung mga lutong pambikol, no? Yun ang mga nakakamiss. Lalong-lalo ganito. Ang hirap-hirap kasing magluto dito ng ganito, lalong-lalo na sa kamyas. Kamyas pa lang, hindi mo alam kung saan ka nabibili niyan eh. Pero sa Bicol, hinihingi lang namin yan. Paano ba naman yung mga bunga niyan, kusang nalalaglag, sayang naman, di ba? Sarap naman kasi, lalo na kung sobrang asim, galing sa kamyas. The best ulam. Kaya naman pag nauwi kami ng Bicol, lagi kami nagpapaluto yan sa nanay namin. Lagi naming inuulam yan. Hindi nakakasawa kasi pwede mo naman na hindi mo maubos yung isda. Pwede mo siyang prituhin. Ang sarap lalo. Nakakamiss talaga, lalong-lalo pag yung nanay mo nagluluto niyan. Mas the best. Kaya naman guys, sisimulan na natin magluto nito. Syempre, nugasan muna natin yung isda, tsaka yung gulay na ilalagay natin dito. Tsaka naman natin pisa-pisain yung hinugasan natin na kamyas. Dahil nga para mas lumabas yung asim nung kamyas, ginaganyan-ganyan namin siya. Dinidikdik-dikdik namin para naman lumabas palalo yung kanyang asim. Pagkatapos niyan, ready na rin natin yung mga bawang sibuyas at luya. Syempre, hindi mawawala yan. Syempre, kung ready na lahat, pwede na natin simulan. Ganyan nga yung ginagawa ko, guys. Simple lang yung unahin muna natin yung syempre yung isda. Tapos lalagyan natin ng ibabaw ng bawang at luya. At tapos paglagay niyan, lagyan na rin natin siya ng gata. Tapos titimplahan natin. At syempre kanina may nakita ako sa ref na talong, kaya naman inilagay ko na yan dyan. Tinimplahan na lang natin siya guys, and then tsaka nyo na lang isinod yung kamyas. Hintayin na lang natin siya guys kumulo ng kumulo at maluto na. At ayun na nga guys, pinalitan ko siya ng kawali. Makikita nyo naman guys, yung kawali na maliit, parang aapaw na, wala pa yung gulay na pechay. Kaya naman inilipat ko siya. So ganyan na siya guys. Mabilis lang naman maluto yung isda, kaya naman ilagay na rin natin yung pinakabuong gata. Ang gamit nga namin gata dito is Coco Mama. Baka naman, Coco Mama. Nung kumulo-kulo na nga ng konti, tsaka ko naman inilagay na yung pechay para naman maluto na rin siya kasama na sa isda. Ayan, para naman sabay-sabay na silang maluto. Ang pechay pala guys is kunting kulo lang yan, maluluto na agad yan kasi nga manipis lang naman yung gulay na yan. Tsaka masarap din yan yung parang yung puti na yan, malutong-lutong nakainin. Kaya rin naman guys, tatakpan lang natin tapos bubuksan. Pag okay na at nakumulo na kumulo, ready to eat na yan guys. Wala mo ng diet for today's video. Kaya naman kakain tayo ng maramihan yan guys. At yun lang naman guys. Wala nang iba. Kaya naman magpapaalam na ako. Maraming salamat po sa panonood.